everyone! Nagbabalik po ang nag-iisa ninyong OPA, Original Pinoy Pride. Para magbahagi sa inyo ng kaalaman tungkol sa steering and suspension, dito lang yan sa 555 Garage. Bago po tayo magsimula, gusto ko magpasalamat para sa mga walang humpay na tumatangkilik sa ating mga videos dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Para sa episode na to, pag-uusapan naman natin ang tungkol sa pag-install at pagtanggal ng stabilizer link. Are you ready? Kasi ako, ready na rin. Ano pang hinihintay nyo? Let's go! So for stabilizer link naman po, dalawa lang yung kailangan natin na tools. Pero alam ko, ito yung isa sa pinakamahirap tanggalin. So panoorin natin yung video kung paano nga ba talaga i-install si stabilizer link. Insert the ball studs into both the lower arm and the stabilizer bar. Tighten the two lock nuts using the spanner and the hexagonal wrench. This completes the installation. Yan. Sobrang dali lang din naman niyang i-install. Diyan sa video. Pero alam ko sa mga mechanics natin medyo mahirap. Lalo na yung mga pwesto, yung mga stores na wala silang lifter. Hindi naangating sasakyan. Talagang sisikpatin mo lang sa gilid-gilid ng gulong. Kasi sobrang sikip karamihan ng sasakyan. Ang hirap tanggalan. Ang liit lang, ang tight lang ng space mo para gumalaw, para mag-shoot ng mga stabilizer. So doon, punta naman tayo ngayon sa removal ng stabilizer link. First, remove the two lock nuts using the spanner and the hexagonal wrench. Next, remove the stabilizer link. So sa removal ng stabilizer link, ganun lang din kadali yung pagtatanggal. Ang problem lang dito, kapag nasa actual ka na pagtatanggal ng stabilizer, tulad din ng iba, nagkakaroon ng rust accumulation, puro dumi, hindi mo na maikot yung nut, or minsan na lost thread na yung nut sa sobrang nakastock ma siya doon. Ito yung challenge. May napanood nga akong video sa YouTube na ang pagtanggal niya, ginrinder niya na yung pinaka-thread ng stub link para lang matanggal niya dun sa pwesto kasi hindi niya na maikot yung nut, nagbilog na. Kaya kailangan natin ng proper tools. Hindi ko sinasuggest po na gamitin po natin yung grinder para mas madali. Kasi pwedeng may matamaan kang pyesa, lalo pang dumami yung papalitan dun sa sasakyan. May maapektuhan pang iba. Lalo na kung hindi ka professional gumamit ng grinder. So, ang sinasuggest po namin, itong dalawang tool lang naman na nandito sa inyong screen. We should have wire wrench at saka Allen wrench. Allen wrench pang hold nung ating thread mismo, and yung wire wrench naman natin para pag-lock and pang-tighten nung nut. Okay, ganun din sa pag-remove. Meron lang po kaming gustong i-share sa inyo na knowledge about sa stabilizer link. So may mga klase ng stabilizer link na merong stopper nut. Yung stopper nut po na ito ay dapat manatiling nandun lang kapag in-install nyo. So hindi nyo siya tatanggalin. Kunyari, may mga stabilizer link kasi kami na apat yung nut niya sa isang buong plastic ng stabilizer link. So kapag ka nakita nyo apat yung nut, huwag nyo isipin na sobra yung nut, sa akin na lang yung dalawa. No. Yung dalawang nut doon should be used as stopper nut, and dalawang nut yung pinaka-pang-lock niya. So mahalaga po na nandun yung stopper nut kasi yung design ng stub link na yun is meron talagang dapat nakaharang bago dun sa pinaka-stud nung stabilizer link. Yun lang po yung dapat yung tandaan, okay? Sana all may natutunan sa ating topic ngayong araw. At sana all din naghahanap ng QSL sa pagbili ng tamang item para sa kanilang mga sasakyan. Dito makakasiguro po tayo na legit at genuine ang bibili natin na 555 items. At isa pa, sana all nakasubscribe sa ating YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, don't forget to hit the subscribe button sa baba ng ating video. Ganun na rin ang ating notification bell para maging updated kayo sa ating upcoming videos. Muli, maraming salamat po sa pagsama sa isa na namang episode ng kaalaman na pangmalupitan at pangmalakasan dito lang sa 555 Garage. Ito po si Sir Wen na nagsasabi sa inyo na lamang ang may alam at namamatay ang nagmamarunong. Kita-kita tayo sa ating susunod na video dito lang sa 555 Garage.